Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuro. Taong 1976, Isabel, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pangunguling ang hanapbuhay nila Kuro. Sa kanyang edad, mapagtatanto mong napakalayo niya sa ibang binatilyo dahil sa kanyang wangis at pananamit. Napakadugyot tingnan nitong si Kuro. Araw-araw ba naman, nakabilad siya sa initan, nagpapabaga ng mga tira ng bunga ng nyog at iilang mga kahoy na nakuha nila sa kagubatan. Palagi ring nangingitim ang kanyang mga kamay dahil sa mano-mano niyang pagsilid sa sako ng mga uling. Bagaman ganoon ang kanyang nakagisnang buhay, mapalad naman siya kahit papaano dahil meron siyang maunawaing mga magulang. Hanggat kaya ng kanyang amang pagtimpian ng mga maling gawain niya, pinipilit nito, maiwasan lamang na masaktan siya. Sa kanilang 5 magkakapatid, si Kuro ang panganay. 3 sa kanyang mga nakababatang kapatid may mga sakit sa pag-iisip. Hindi nila yun gaanong pinapalabas ng bahay sa kadahilanang iniiwas nila ito sa mga taong mapanghusga. Sa pagtungtong ni Kuro sa edad na 18 taong gulang, doon na unti-unting nagbago ang kanyang buhay. Yung ama niya kasi, dahan-dahan na siyang pinapamulat sa mga karunungang taglay nito. Naniniwala ang kanyang ama, angkop na ang edad noon ni Kuro para pasahan ang karunungang meron ito. Sa pagsapit ng buwan ng Marso, habang abala siya sa pagsusunog ng uling, nasipat niya ang kanilang padre de pamilya na nagmamadaling lumalapit sa kanya kasama ang isa sa kapatid niyang may sakit sa pag-iisip. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Tapos ka na ba dyan, anak? Kung wala ka nang gagawin, sumama ka sa akin." Matapos itong marinig ni Kuro, agad naman niyang tiningnan ang kanyang mga gawaing may iwan. Upang walang masayang sa mga inimbak niyang kahoy, isinalang niya ito sa baga kahit hindi pa man gaanong nasusunog ang mga ginagawa niyang uling. Makalipas lamang ang ilang minuto, kasalukuyan na nga nilang binabagtas ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Habang naglalakad silang mag-ama, panay naman ang ginagawa niya ritong pagtatanong upang malaman ang biglaan nitong pagpapatawag sa kanya. Bihira lang kasi mangyari ang ganoong bagay dahil marami din yung ginagawang trabaho sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, nang makarating na sila sa bahay nila, agad naman nilang tinungo ang silid ng isa sa mga kapatid niya. Paghawi ng kanyang ama sa kurtinang naghahati sa silid nito at ng kanilang sala, tumambad sa kanyang mga mata ang kanyang kapatid na animoy sarap na sarap sa pagkain ng uling. Dahil sa pangyayaring yun, tanging paghawak na lamang sa damit ng kanyang ama ang kanyang nagawa habang nagtatanong dito ng, "Tay, bakit kumakain ng uling si Maring? Anong nangyayari sa kanya, Tay?" Kasabay ng kanyang pagwika ay siya namang pagliwanag ng mga mata ng kanyang kapatid habang unti-unti itong ngumingisi. Sa pagsilay niya sa napakatalas nitong mga ngipin, halos tumayo naman ang lahat ng kanyang balahibo sa katawan dahil sa bagay na kanyang nasilayan. Matapos ang mga pangyayaring yon, kampante naman yung nilapitan ng kanilang padre de pamilya at walang pag-aalangan itong kinuha ang isang kulay itim na pangil ng kapatid niya. Sa pagbalik ng kanyang ama sa kanyang kinaroroonan, dahan-dahan naman yung iniabot sa kanya habang sumasagot ng, "Itago mo ito, Kuro, hanggang sa pagsapit ng Biyernes Santo. Yan ang magsisilbing sandata mo laban sa mga nilalang na iyong makakalaban sa hinaharap. Nalalapit na ang panahon para ikaw naman ang magbigay ng proteksyon sa iyong pamilya." Matapos nitong makapagsalita, hindi na ito nagdalawang isip pang ipagtapat sa kanya
ang tungkol sa totoong anyo ng mga kapatid niya. Ayon sa kanyang ama, na ang 3 niyang kapatid na merong sakit sa pag-iisip ay hindi talaga ordinaryong tao, bagkus yon ay uri ng mga sigbin na matagal na nilang pinapalaki at inaalagaan. Upang hindi matakot siguro sa kanilang tahanan, napagpasyahan nilang mag-asawa na balutan yon ng sabulag para sapilitan nilang makontrol ang memorya at paningin ng kanilang 2 anak. Bagaman alam nilang mag-asawa na walang kapatawaran ang kanilang ginawa, kahit papaano, nasisiguro nilang para naman yon sa ikabubuti ni Kuro at ng kapatid nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng kanyang ama na hindi lang sila bastang mga tao na nabubuhay sa kanilang baryo. Kahit mahirap lang ang kanilang pamilya, kaya nilang pumatay ng walang kahirap-hirap kung yon ay naaayon sa kanilang kagustuhan. Kuro, makinig ka. Magmula sa oras na ito, babaguhin ko na ang ugali at pagkataong kinagisnan mo. Isa kang mangkukulam, Kuro. Bilang pinuno ng susunod nating angkan, responsibilidad mong malaman ang lahat-lahat ng ating mga sikreto. Tapos na ang oras ng pagtatrabaho mo sa ulingan. Isipin mo na lang, yon ang pinakauna mong hakbang para sa totoo mong buhay. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na bilang tagapaghalili niya, karapatan ni Kuro na protektahan ang kahit sino sa kanilang pamilya. Yon ang pinaka-responsibilidad niya hanggat hindi pa siya nakakahanap ng babaeng mapapangasawa. Nang marinig naman ni Kuro ang kabuuang istorya ng kanyang ama, hindi niya maiwasang mapaisip sa kadahilan ng buong buhay niya. Inakala niya talagang ordinaryong pamilya lamang sila. Kinahapunan, pagdating ng kanyang inang maraming bitbit na kahoy, agad naman siya nitong nilapitan ng nakangiti. Inabisuhan siya nito na magmula sa araw na yon, hindi na siya magtatrabaho sa ulingan. Ilalaan niya ang bawat oras at araw niya sa mundo sa pagtutuklas at pagpapalawak ng kanyang tangan na lihim na karunungan. Nang marinig naman ito ni Kuro, halos hindi pa rin siya makapaniwala sa mga bagay na inilahad ng kanilang mga magulang. Yung isa niyang kapatid noon, nasisiguro niyang wala pa rin kaide-ideya sa mga nangyayari, gawa ng abala ito sa pag-aaral. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, ginising siya ng kanyang ama upang ipakita sa kanya ang 3 nilang sigbin na alaga. Paglabas nila noon sa pinto ng kanilang bahay, agad namang bumungad sa kanyang mga mata ang 3 malaasong nilalang na nakatali sa isang puno. Wala itong balahibo sa katawan na parabang punong-puno yun ng galis. Habang pinagmamasdan ito ni Kuro, doon niya napagtanto na napakalayo nito sa wangis ng ordinaryong aso. Bukod kasi sa matatagpuan mo ang ulo nito sa pagitan ng kanyang mga binti, paatras din yon kung maglakad. Panay din ang paglaway at pag-angil ng nilalang na yon na parabang lahat ng mga nilalang na kanyang nasisilayan ay tinuturing niyang kalaban. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, napapansin na niya ang unti-unting pag-iba ng ihip ng hangin sa paligid. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya hindi lang mga sigbin ang naninirahan sa bakuran ng bahay nila. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang lumitaw sa kanilang harapan ang isang nilalang nakalahating kabayo at tao. Napakahaba ng buhok nito sa katawan at halos triple ang taas nito kung ikukumpara sa taas ng ama ni Kuro. Matapos magpakita ng nilalang na yon, mabilisan naman yung lumapit sa mga sigbin na parabang makikipaglaro. Kahit nakakaramdam na siya ng kakaibang kilabot sa katawan, pinili niya pa ring maging matatag alang-alang sa kanyang ama. Para hindi kumalas ang kanyang wisyo sa katawan niya, palagi niya lang noong iniisip na ang mga nilalang na yon ay parte lamang ng kapangyarihan nila.
Sa paglipas pa ng mga araw at mga buwan, unti-unti nang nag-iiba ang pamamaraan ng pag-iisip nitong si Kuro. Kung noon ay mapagpakumbaba pa siya, nang makamit na niya ang kaalaman ng isang mangkukulam, parang ayaw na niyang malamangan ng kanyang kapwa. Labis na rin ang pagkagalit niya sa mga ordinaryong tao na may kapangyarihan sa lipunan dahil para sa kanya, walang pinagkaiba ang mga ito sa hayop na merong kakayahang makapag-isip kagaya ng mga tao. Habang patagal ng patagal na tinatangan ni Kuro ang ganoong kakayahan, ang tanging nakakapagpalambot lamang sa kanya ay ang kapatid niyang babae. Palagi siya nitong pinapaalalahanan na huwag makipag-away sa ibang tao kung wala naman yung malalim na dahilan. Iwasan niya ring pumatay ng mga inosenteng tao dahil hindi yun magdudulot ng maganda para sa kanyang pamilya. Sa paglaki pa ng 3 kapatid niyang may sakit sa pag-iisip, nagagawa na niya yung mautusan alinsunod sa kanyang nais. Bagaman alam niyang sigbi ng mga ito, pinipilit niya pa rin ang kanyang sarili na ituring yon bilang mga ordinaryong tao. Inakala din noon ni Kuro na magpapatuloy na ang masayang pamumuhay nila sa baryo, subalit nagkamali siya. Isang hapon, habang nagpapahinga sila ng kanyang ama, napansin niyang hindi pa umuuwi ang kapatid niya. Medyo kinabahan na sila noong mga oras na yon sa kadahilan ng hindi naman yun gawain ng kanyang kapatid. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, agad naman nilang sinuyod ang baryo upang hanapin ang kinaroroonan nito. Marami na din silang napagtanungan pero maging ang mga ito man ay walang maituro sa kanilang dalawa. Halos umaapoy na dinoon sa galit itong si Kuro sa kadahilan ng pakiramdam niya. Walang pakialam sa kanyang kapatid ang mga matalik nitong kaibigan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nadapo na nga sila sa isang liblib na lugar kung saan nasipat nila ang iilang mga gamit ng kapatid niya. Pagkumpirma nilang sa kapatid niya nga ang mga bagay na yon, hindi na sila nag-alangan pang suyuri ng lugar hanggang sa madapo sila sa isang malaking puno kung saan naroon ang walang malay nitong katawan. Duguan ang ulo nito at wala na din yung saplot pang ibaba. Matapos itong makita ni Kuro, agad naman niyang hinawakan ang pulso nito sa pagbabaka sakaling meron pa yung natitirang buhay sa katawan. Pagramdam niyang tumitibok pa kahit papaano ang pulso ng kapatid niya, agad naman niya yung inihipan ng dasal nang sa gayoy matakasan nito pansamantala ang kamatayan. Upang hindi sila matunugan ng mga tao sa kanilang baryo, minabuti nilang dumaan sa talahiban pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang pag-uusap nilang mag-ama ukol sa nangyari sa kapatid niya. Bagaman wala pa silang ideya sa mga nangyari, nasisiguro ni Kuro na merong gumamit sa katawan nito. Tay, paggising ng kapatid ko, may kalalagyan ng mga taong gumawa niyan sa kanya. Kahit sa kamatayan, isusumpa ko sila. Nagkamali sila ng taong binuhay. Kung nais talaga nilang makatakas sa pangyayaring ito, sana tinuluyan na nila ang kapatid ko bago nila iwan. Gigil na wika ni Kuro. Kung ginawa nila yan, anak, baka lahat ng tao sa baryo mapatay mo. Mas mainam ang ganyan para alam natin kung sino ang ating gagantihan. Sagot naman ng kanyang ama. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad naman nila yung nilapatan ng paunang lunas. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, nagising na nga ang kapatid niya na walang patid sa kakaiyak. Halos blanko ang pag-iisip nito dahil sa tindi ng kanyang pinagdaanan. Kahit hindi nila yun makausap ng tuwid, ginawa ni Kuro ang lahat ng kanyang alam para lamang magawang makapasok sa isipan nito. Makalipas lamang ang ilang oras na pagriritwal, doon niya tuluyang nalaman ang lahat ng detalye na merong kaugnayan sa kasuklam-suklam na nangyari sa kanyang kapatid.
Pagpasok ng impormasyong yon sa kanyang isipan, hindi naman siya nag-alangang ilahad yun sa kanyang mga magulang. Bago pa man sumapit ang hating gabi noong araw na yon, kung ano-ano ng pagsusumpa ang ginawa ni Kuro para lamang mapagbayad ang mga ito. Napag-alaman din niyang isa sa mga taong gumamit sa kapatid niya na hanay sa isang pamilya na merong dugo ng mga aswang. Pero gayon pa man, hindi pa rin yun naging sapat na dahilan para isalba niya ang buhay nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsusumpa, nananatiling nakaantabay lang naman ang kanyang ama. Sa pagsapit ng umaga, isa-isa nilang pinuntahan ang tahanan ng mga taong may kinalaman sa nangyari sa kapatid niya. Halos lahat ng napuntahan nila, labis ang pagkagalit sa kanilang dalawa sa kadahilan ng wala silang sapat na basihan para mang-akusa. Subalit, kahit ganoon ang kanilang nakukuha sa mga tahanang kanilang binibisita, nagpatuloy pa rin sila dahil hindi naman pakikipag-ayos ang pakay nila. Para kasi maisakatuparan ng sakit na ipapataw doon nila Kuro, kinakailangan nilang makapaglagay ng marka sa tahanan ng mga ito. Sa pagdating ng puntong sa tahanan na ng mga aswang ang kanilang pupuntahan, mariin namang binalaan si Kuro ng kanyang ama na huwag basta-bastang magpapadalos-dalos sa naisip niya na pasya. Mariin itong inilahad sa kanya, hindi madali ang panlilinlang sa mga aswang dahil sa talas ng mga pang-amoy at paningin nito. Makaramdam lamang yon ng kaduda-dudang bagay sa'yo, hindi ka na pagkakatiwalaan ng mga nilalang na yon. Matapos naman yung marinig ni Kuro, ginawa niya ang lahat para manatiling kalmado. Maya-maya pa, nang maramdaman na ng kanyang ama ang pagkawala ng galit sa kanyang katawan, hindi na sila nag-aksaya pa ng oras para tumungo sa tahanan ng mga aswang na merong kinalaman sa nangyari sa kanyang kapatid. Pagpasok nila sa pinto ng bahay nito, nadatnan nila ang 3 matanda na nakaupo. Nanlilisik ang mga paningin nitong nagmamasid sa kanila na para bang tinatanong sila ng mga ito kung bakit sila napabisita. Tingnan mo nga naman ang 2 mag-amang mangkukulam. Sabihin ninyo, bakit kayo rito napabisita? Masyadong nakapagtataka naman yata ang inyong pagpunta. Wika ng isang matanda nang masipat nito ang kanilang pagmumuka. Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, hindi man lang nag-alangang sumagot doon ang kanyang ama. Inilahad nito sa mga nilalang na nakaupo na meron silang pakay sa pinuno ng kanilang pamilya. Nang marinig naman ito ng 3 matanda, bigla namang tumitig sa isang silid ang mga ito habang nagwiwika ng, "Tay, may bisita ho kayo." Matapos naman yung marinig ni Kuro, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng papaanong buhay pa ang ama ng matandang yon, gayong nasa humigit 80 taong gulang na ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat naman niyang may humawi sa kurtina ng silid at kasabay nito ang pagsilay niya sa isang lalaki na merong tangan-tangang tungkod. Paika-ika yung naglakad papalapit sa kanila habang humihinga ng malalim. Pagramdam ng matandang ilang dipa na lamang ang kanilang pagitan, mahinahong nagwika naman yun sa ama ni Kuro ng, "Kung meron kang pakay sa akin, sabihin mo na. Alam mo, Tonyo, marami akong ginagawa. Nasa kasagsagan ako ngayon ng pamamahinga. Kaya ayaw ko munang tumanggap ng bisita sana pansamantala." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi naman nag-alangan pang humingi ang ama ni Kuro ng langis na karaniwang pinapahid ng mga aswang tuwing sila ay nagpapalit anyo. Ilang beses na din niya kasing hiningian ng ganong bagay ang nilalang na yon, kung kaya't yun lamang ang naisip niyang paraan para mapakapit ni Kuro ang kanyang marka sa loob ng bahay nito.
Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang ama ni Kuro at ang pamilyang yon ay meron na ding ugnayan sa bawat isa. Ang ama niya kasi ang nagbibigay sa mga ito ng sangkap sa mga pamahid nilang langis sa pagpapalit anyo kapalit ng isang bote nito. Kailangan niya kasing magkaroon ng pamahid ng aswang dahil isa din yon sa mga ginagamit niyang pampalakas sa sabulag sa 3 sigbing kanilang inaalagaan noong hindi pa namumulat sa katotohanan itong si Kuro. Nang marinig naman yon ng matandang aswang, agad naman itong naglakad pabalik sa kanyang silid. Maya-maya pa, nasipat nila yung may bitbit na isang bote ng langis habang nakangiting nakatitig sa kanila. Pag-abot ng kanyang ama sa langis na yon, hindi na rin sila nagtagal sa tahanan ng mga aswang. Sa pagbalik nila sa kanilang bahay, agad namang isinakatuparan ni Kuro ang kanyang ritual. Habang abala siya sa paghahanda, nananatiling nakabantay naman ang kanyang ama sa labas ng kanilang bahay sa paniniwalang bago pa man matapos ni Kuro ang kanyang ritual, natunugan na ng mga aswang ang kanilang masamang binabalak. Sa paglalim ng gabi, habang taimtim siyang nagdarasal, bahagya naman siyang natigilan nang makarinig siya ng isang malakas na pagsigaw sa labas ng kanilang tahanan. Bigla siya noong kinabahan dahil alam niya sa kanyang sarili na ang sigaw na yon ay nanggaling sa kanyang ama. Nang akmang tatayo na siya sa kanyang silid, muli na naman yung sumigaw ng napakalakas na parabang ayaw siya nitong pahintuin sa mga bagay na kasalukuyan niyang ginagawa. Dahil sa sinabi noon ng kanyang ama, mas lalo niya pang binilisan ang ritual sa pagpaslang ng mga aswang. Kahit alam niyang masasangla nito ang kalahati ng kanyang kaluluwa, pilit niya pa rin yung isinakatuparan alang-alang sa kapatid niya. Matapos niyang gawin ang panghuling dasal sa ritual na yon, hiniwa niya ang kanyang pulso at kasabay nito ang kanyang pagguhit ng simbolo gamit-gamit ang kanyang sariling dugo. Matapos yung maisakatuparan ni Kuro, lahat ng itim na kandilang sinindihan niya sa kanyang silid ay tuluyang namatay. Paggalit niya sa leeg ng manok na naroon sa altar na kanyang ginawa, bigla naman siyang binalot ng takot sa kanyang katawan nang bigla niyang marinig ang pagsiatungal ng mga aswang. Sa isang iglap, nawala ang tinig ng mga ito sa paligid na siya namang naging hudyat ng pagkamatay ng mga nilalang na yon. Sa paglabas niya sa kanyang silid, nadatnan niya ang kanyang amang nakalupasay sa kanilang sala na naghahabol ng kanyang hininga. Marami yung tinamong malalalim na pinsala sa katawan, indikasyon na pinagtulungan yon ng mga nilalang. Dahil sa mga nangyari, agad naman niyang tinulungan ng kanyang ama nang sa gayoy hindi malagay sa alanganin ang buhay nito. Matapos niya itong gamutin, dali-dali naman siyang lumabas ng kanilang tahanan kung saan bumungad sa kanya ang mga aswang na animoy unti-unti nang naaagnas. Upang hindi sila pagdudahan ng mga taong kakilala nila noon sa baryo, mabilisan naman yung inilibing ni Kuro sa mismong bakuran ng kanilang tahanan. Matapos ang pangyayaring yon, doon niya na inisa-isa ang mga taong sangkot sa paggamit sa kapatid niya. Lahat ng mga taong yon, pinatay niya kasama ang kanilang pamilya bilang kabayaran sa kasalanang kanilang ginawa. Nang malipol na ni Kuro ang kabuuan ng mga taong nagkasala sa kanyang pamilya, hindi niya maipagkakaila ang labis na panghihina ng katawan niya. Bagaman alam niya sa kanyang sarili na malaki ang kapalit ng ginawa niya, masaya naman siya kahit papaano, gawa ng nabigyan ng hustisya ang karumal-dumal na nangyari sa kapatid niya. Lumipas pa noon ng 2 buwan, tuluyan na ring binawian ng buhay itong si Kuro. Inaasahan na yon ng kanyang ama, lalo pat isinangla nito ng buo ang kanyang kaluluwa para maisakatuparan ang pagpapahirap sa mga taong nanakit sa kanyang kapatid. Pero alam niyo ba, kahit matagal nang patay itong si Kuro, dala-dala pa rin ng kapatid niya ang minsan nitong ginawa
na pagpapadaan ng sumpa sa pamamagitan lamang ng langis ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Paano kaya ginamit nung tatlong aswang yung kapatid nito ni Kuro kung kadikit pala ng pamilya nila yung pamilya ng mga aswang? Ano ba to? Hindi nila naamoy? Naudyo ka ng mga ordinaryong tao yung aswang na gawin yun sa kapatid ni Kuro? O di naman kaya inutusan ng aswang yung mga ordinaryong tao na gawin yun sa kapatid ni Kuro tapos nakisali siya? Pero sa pagkakaalam ko kasi, parang wala silang sensation na kapag ginagawa nila yun, yung paggamit ng tao. Alam ko wala silang nararamdaman sa ganun eh. Ano lang to base lang to sa pagkakaalam ko. Pero baka meron din akong hindi alam na merong uri ng aswang na natutuwa kapag ginagawa nila yun sa ibang tao. Alam nyo naman siguro kung ano yung ibig kong sabihin. Hindi ko pwedeng sabihin ng direkta kasi may mga batang nakikinig sa atin. May mga batang nakikinig sa atin. So siguro may lahi ng ganitong aswang no, na pag ginagawa nila yun sa tao, nagkakaroon sila ng lakas, na-enjoy nila, natutuwa sila. Na kasi, kung tutusin, pwede nang kainin yung kapatid ni Kuro eh. Pero hindi nila ginawa. Duguan lang yung ulo tapos walang saplot pang ibaba. Diba? Siguro ibang lahi to. Hindi lang nasabi sa kwento kung ano. Pero para sa akin, yun lang yung magiging opinion ko sa kwento na to. Pero parang hindi siya opinion, parang tanong siya, malaking question mark kung anong lahi ng aswang to na ginagawa nila sa tao yun tapos lumalakas sila or meron silang sensation kapag ginagawa nila yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.